Ang pag-uusapan po natin sa oras na ito, ito pong mga DDS na anti-Marcos na patuloy pong gumagawa ng demolition job sa ating Pangulo at sa mga taong kanyang pinagkakatiwalaan. Ang mga pinklawan, yung mga kakampink at saka mga dilawan, mga irrelevant na ito, ito yung mga nakikisakay na lamang sa klot ng ating mahal na Pangulo para po sila ay panoorin ng kanilang mga viewers. Pero ang threat talaga ngayon, bahagyang threat sa ating Pangulo, hindi na po ang mga dilawan at kakamping kung hindi ang mga DDS na anti-Marcos. Kasi bakit? Wala namang mapapala ang mga pinklawan kung sakaling mapatalsik ang Pangulong Bongbong Marcos. Bakit? Sino ba ang uupo kapag ka napatalsik nila si Pangulong Bongbong Marcos? Yung kinaaayawan din nila, Duterte. Isang Duterte ang magiging Pangulo. Kapag ka pinatalsik po si Pangulong Bongbong Marcos at ayaw na ayaw mangyari yan, ng mga pinklawan kasi para sa kanila so far mas mabuti ang Marcos ang mamuno kaysa sa Duterte yan ang paniniwala ng mga pinklawan pero ang mga DDS na anti-Marcos hinahangad nila na matanggal si Pangulong Bongbong Marcos dahil ang susunod dito ayon sa ating konstitusyon by law of succession syempre ang vice ang spare tire ng ating gobyerno pero syempre ang Vice Presidente ngayon dahil kakampi po ng ating mahal na Pangulo, si Vice President Sara Duterte, hindi siya naging spare tire. Kasi bakit? Sekretary siya ngayon ng Department of Education at meron siyang functional department na pinangahawakan. Ngayon, kayong mga DDS na Ante Marcos, kung ayaw ninyo talaga na mawala ang buong suporta ng mga supporter ni Pangulong Bongbong Marcos at ng mga loyalista, eh mag-isip-isip kayo Baka hindi manalo si Vice President Sara Duterte sa 2028. Though hindi niya pa sinasabi na siya ay kakandidato sa pagkapangulo. Pero alam naman natin kung saan po hahantong ang susunod na posisyon bilang Vice Presidente. Eh ako, naiisip ko, parang gusto kong isulong ngayon si Attorney Lisa Marcos. Bilang kapalit ng ating Pangulong Bongbong Marcos, wala akong pakialam sa mga opinion ng ayaw kay Attorney Lisa. This is my right privilege ko po itong magsalita. Kung nais kong isulong sa pagkapangulo after ni Pangulong Bongbong Marcos si Attorney Lisa, walang problema kasi she is very qualified. Ano? Talagang highly qualified itong si First Lady Lisa Marcos in the event na maisipan niyang tumakbo sa pagkapangulo. Pero yan naman ay wild imaginations ko lamang. Hanggat hindi kayo tumitigil na mga DDS na anti-Marcos sa pagtuligsa sa ating mahal na Pangulo, at sa mga taong kanyang pinagkakatiwalaan. Basahin po natin ang balita. Ayon po dito sa ibinalita at pinakalat ng mga DDS anti-Marcos noong linggo, ito po, siguradong sigurado na nila. Siguradong sigurado na nila. Pero ito po ay pinabulaan na ng Malacanang. Ngayon, whatever happened, may laging mayroong purpose. Kung mayroong nagbitew, mayroong papalit. Kahit gaano kakagaling, tandaan po natin ito. Yung kagalingan mo pwedeng palitan ng dalawa o higit pang tao para matumbasan lamang yung kagalingan mo. Kaya huwag kang maging mayabang. Ano, yung mga nagsasabi na ayaw nila kay Secretary Berzamin, Eh wala tayong magagawa kung ayaw ninyo. Pero hangga't hindi tinatanggal ng pangulo itong si Secretary Lucas Bersamin bilang Executive Secretary, mananatili ang tiwala ko dito. Parang katulad nung tinanggal o nagresign na si Executive Secretary dati na si Attorney Vic Rodriguez. Hanggang sa huli, pinagtanggol ko yon. Pero siyempre, nung tinanggal na siya o nagresign, eh, tapos na ang pagtatanggol ko kay Attorney Vic Rodriguez. Eh, ang rumors, sinasabi nila, ayon sa mga marites, nasa likod daw ng mga galawang ito, ng mga DDS anti-Marcos, ay ito daw si Atty. Vic Rodriguez. Hindi ko alam kung totoo yun ha. Kasi yan ang sinasabi ng mga rumors. Basahin muna natin ang balita na ito. Sabi po dito, buong staff pinag-resign din. Executive Secretary Bersamin, nagbitiw. Anak ka ng teteng na headlines ito. Ano? Fake news na fake news. March 12, 2023. Ayon po dito sa balita ng Saksi, balitang totoo ngayon. E tingin ko, hindi dapat tawag ng balitang totoo ngayon ito. Fake news ngayon. Dapat ganun eh. O, totoo ang kumalat na balita nitong nakalipas na Sabado. Siguradong sigurado sila, no? Totoo ang kumalat na balita nitong nakalipas na Sabado na nag na si Executive Secretary Lucas Bersamin sa kabila ng naunang pagtanggi na ipinalabas ng Palasyo ng Malacanang. Wala na balitaan eh na binalita ng mainstream media na nag-resign itong si Executive Secretary Lucas Bersamin. In fact, kasama pa nga siya ng Pangulo sa naging meeting kahapon. Fake news talaga itong balitang totoo sa ngayon na ito. Anak ng teting kayong mga inayupa kayo. Oh, tingnan niyo yung mga photograph dito. Ito ay meeting ng ating Pangulo sa Presidential Anti-Organized Crime Commission at saka sa yung interagency against human trafficking. Makikita po natin dito ang iba't ibang sekretary ng ating department, ng ating executive branch of the government. Oh, sino ito? Ang nasa kanang bahagi ng ating pangulo. Sino 'yan? Anak ng teting kayo? Oh, tapos sasabihin ninyo dito sa balita ninyo, nagbitiw na si Secretary Lucas Bersamin. Huwag kayo munang magbalita kung to yung impo ninyo hanggat hindi nangyayari. Huwag nyo ilalabas. Balita nga eh. Hindi naman kayo mga marites. Naknanteting tong tabloid na to. O eto, si Secretary Lucas Bersamin ang dating uh, Judiciary Chief. Ano? Chief of Justice. Salamat Criselda Aparia, sa iyong 10 Hong Kong Dollar Super Sticker. Ang linaw, kasama pa po ng ating Pangulo, ang ating Executive Secretary na kanyang pinagkakatiwalaan hanggang sa kasalukuyan. Tapos sasabihin dito sa balita, nagbitiw na, nak ng teteng. O kinumparma ito mismo ng isang opisyal ng Presidential Communications Office na nadulas magkwento. <laughs> Pangalanan ninyo kung sino yon Nagbabalita kayo, dati nga nitong tabloid na to, Kismisan, kinumpirma ito mismo ng isang opisyal ng Presidential Communications Office na nadulas na magkwento sa ilang staff ng Media Accreditation and Relations Office or MARO ng PCO kung saan nagsimula ang Marites na nag si Bersamin bilang ES ni Pangulong, Bersamin, ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Si PCO official na sa alias Bulldog, <laughs> ito na naman sila. Mga galawang maharloka mga reliable source, mga alias-alias. Naknantete, hindi ito balita, pero binabasa ko ito mga tol para pabulaanan ang ganitong uri ng fake news. Sabi dito, si PCO official na sa Elias Bulldog ay nagsabing hindi niya sukat akalain na masasangkot sa iskandalo si Bersamin dahil sa itong, isa itong dating chief justice ng kataas-taasang hukuman. Magkagayon man, bad trip umano sa kanyang Pangulong Marcos at asawang si Lisa Araneta Marcos nang makarating sa kanilang kaalaman na daang milyong piso ang umiikot na pera office sa Office of the Executive Secretary ngayon para lamang mailagay sa juicy position ang ilang opisyales ng pamahalaan. Chismisan <laughs> talaga ng mga to. Isa sa halimbawa rito ayon pa kay Bulldog ay nagbenta ang pwesto ng Subic Bay Metropolitan Authority or SBMA. Hoy! Kayong mga miyembro ng SACSI ngayon, com, o kung ano mang tawag sa inyong tabloid, wag na kayong magsalita ng balita dito, dapat marites ang, ang title ng inyong pahayagan. Pagmamaya pagyayabang ng isang SBMA official na hindi siya maalis sa puesto dahil nagbigay siya ng 250 million pesos sa tanggapan ni ES Bersamin at mahiwalay pang 50 million pesos para naman sa tanggapan ng Senior Deputy Executive Secretary na pinamumunuan ngayon ng isang nanggangalang attorney, Hubert Guevara. Naalala nyo yung nahuli ng NBI? Ha? Yung certain joke, no? Na nahuli for alleged uh, for sale position sa ating government. O, baka ito yon sinasabi niyo hindi si, hindi si executive secretary. O, tuloy pa natin. Bukod dito, Ilang conversation messages din ang na-trace ng Intelligence Service of the Armed Forces of the Philippines tungkol naman kay Assistant Secretary Adrian Bersamin. Si Axel Adrian ang mukhang totay na official na palaging nasa tabi ni ES Bersamin. Pamangking ito ng official at at sharing halos ang may hawak ng lahat ng schedule appointment ng Little President. Natatawa ako dito sa binabasa ko mga tol kasi sinasabi nila balita pero malinaw na demolition job ito laban kay Secretary Bersamin. Tuloy lang natin ha. Pagbibida ni Bulldog na lahat ng opisyales at mga dating opisyal ng Malacanang ay pinapawiretap umano ni Lam at doon na diskubre sa convo message ani ani Asec Adrian ang transaction sa position for sale na umabot ng hindi bababa sa 100 million kada pwesto. Depende kung gaano kaganda ang posisyon. <laughs> Napaka sinungaling ng balita na ito. Paano mawawiretap ang ang ang, ang ang isang message sa Facebook sa sa ating uh, Messenger o kung anumang ginagamit na platform napaka-secured niyan mga yan e, alam niyo ang Messenger hindi yan mahahack basta-basta maliban kung tanga ka I'm sorry to say that ha? Ah. maliban kung tanga ka oh e, alam niyo naman kung anong katangahan hindi mo dapat pinagkakatiwala basta-basta kanino yung mga security code partikular yung mga security features na meron sa Facebook, sa Google, sa iba't iba pang mga platform. Ano, hindi basta-basta mahahak yan. Kung ikaw ang tanga, mahakyan, yan. <laughs> Lalo pang nag-click ka ng mga link. O, tuloy tayo. nasa na yung binabasa ko ng mga tismoso na ito? Yan. Samantala, maging ang dating Manila Times reporter na si Joe Las, na nakasalukoyan ding assistant secretary sa OES, ay naglalagay sa intriga. Sinabi ni Bulldog na hindi umano na gustuhan ni na PBBM at LAM nang malaman na nakabili ito ng, bagong Toyota Land Cruiser na nagkakahalaga ng 5.7 million pesos. <laughs> Ay, nako. Sino kayang tinutukoy nila rito bumili ng bagong bagong ano, bagong 5.7 million Toyota Land Cruiser. Oh, uh, ipagpalagay natin si Executive Secretary Lucas Bersamin. Alam nyo ba kung magkano ang sahod ng executive secretary? Salary grade 31. Napag-aralan na natin yan nung nakaraan, di ba? More or less 300,000 pesos per month. Tapos, retired chief justice. Itong si Secretary Lucas Bersamin. Ang pension nito, tingin ko, hindi bababa ba sa 300,000 pesos. Di ibig sabihin, 600,000 pesos na monthly ang kinikita nitong si Secretary Bersamin. Meron niyang lump nung nag retire siya as chief justice. Meron niyang, meron niyang, kung tinatawag natin, baka meron niyang mga yung CAL, yung Cumulative Accumulated Leave. Million-million ang pera ni Secretary Bersamin. Yung 5.7 million na halaga na Toyota Land Cruiser, sa tingin niyo hindi niya kayang bilhin yan kung may katotohanan man na bumili siya ng Toyota Land Cruiser. Talaga kayo. <laughs> Ay, nako, napakakitin talaga ng mga marites. Sabi pa dito, magkano lang ba ang sweldo na naming mga usek at aasek ah, pala sinasabi niya, hindi pala hindi pala si Secretary Bersamin. O, sige. O, bigyan natin ng benefit of the doubt itong mga chismoso na ito kasi sabi dito, magkano lang ba ang sweldo naming mga usek at asek? Mga nasa 200,000 mahigit. <laughs> si Bantag nasa 200,000 mahigit eh. O, tuloy natin ha. Yan, si Ka Kaugnay nito, bukod kay ES Bersamin, lahat umano ng officials ng OES hanggang sa directorial position ay pinag-resign na rin ng Malacanang. Isang meeting ang itinakda ngayong lunes. <laughs> Walang nangyari. Martes na ngayon. Ni na PBBM Lam, sa Anton Lagdameo at ng na ilang isap at ni officials matabil na kwento pa ni Bulldog. <laughs> Baka ito yung sinasabi nila meeting anak ng tetem, fake news talaga merong meeting na nangyari ang Nica sa ang National Grid Corporation of the Philippines para sa memorandum of understanding nila na tutulungan ng ng uh, ng Nika o ang ng National Grid of the Philippines ang Nica vice versa against cyber attack tapos ito naman yung meeting din kahapon na tungkol naman sa criminality particular sa corruptions at saka mga threat against our safety and security kaya nagtagpo po yung PAOC PA si Presidential Anti-Anti-Crime Commission saka yung uh, inter-agency against trafficking in person. <laughs> ito ito yung sinasabi nak, -nak talaga. Isang graceful exit na lamang ang inihahanda ng palasyo para hindi masyadong magmukhang kahiyaya ang pag-alis sa pwesto ni Bersamin. Aabangan na natin 'yan. Pero alam nyo, kung may katotohanan man yan, better. Wala namang problema. Kasi sabi nga ng Pangulo, dapat nasa, nasa serbisyo ka ng publiko, dapat ikaw ay nagtatrabaho para magsilbi sa bayan, hindi para mangurakot. Kaya kung may ginawang mali, si Secretary Bersamin, e eh, talagang dapat siyang sipain. But for now, wala pa. Wala pang ganong pangyayari. Ngayon, puntahan natin ito pong mga marites na ito. Ayon sa mga marites, nakatulad nitong si Mark Lopez. Grabe naman yun. Bentahan ng posisyon, 250 million pesos. O, oh, ito pa. Ah, hindi. dito tayo. Ito naman, si Ira B. Pangilinan. Bakit nung ako nag-apply sa pwesto, hindi naman ako siningil ng 200 million, kaya siguro hindi ako natanggap. <laughs> nag-apply ka pala, di ka siguro ko aplikado, no? <laughs> <laughs> ang hirap sa inyo eh. Apply kayo ng apply sa pwesto, di naman pala kayo kwalifikado. Saka kahit kwalifikado kayo, if you do not enjoy the, the trust and confidence of the president, eh, hindi ka dapat maging bahagi ng gobyerno ng Marcos. Kasi kailangan, una sa lahat, trust and confidence. Susunod na lamang yung qualifications. <laughs> Tuloy tayo dito. Ito, ito. Ito yung dating press secretary, ngayon bitter na bitter na, si Attorney Trix, Trixie Cruz Angeles. Tinanggal ito, hindi ito nag-resign. Maniwala ka, tinang, ka nag-resign for, uh, <laughs> for, for, health reason o for uh, ano bang sinabi niya noon? Health reason nga yata. Di ba? Tapos makalipas lang isang araw, gala-gala na dito sa Rizal Province. <laughs> Saka wala ka namang, alam mo, Attorney Trixie, pag wala ka ng opisina ng hawak, hindi ka na makakapag-resign. Sabi nga ni hari Harry yan. hindi ako nagsabi niya na Atty. Trixie. Ha? <laughs> Pinagtanggol kita noon, pero ngayon dahil tinitira mo si PBBM, titirahin din kita. Hindi ka nag-resign. Ikaw ay tinanggal. <laughs> wala ka ng opisina ng pagre-resignan. Wala ka na sa OPS ng mga panahong iyon. Di ba? Office of the Press Secretary, ngayon Presidential Communications Office. Kaya tinanggal ka. Oh. Eto si Sasurot. So according sa chismis, mag-iiba na naman ang ES. Okay lang yan si Piya nga sa third time nanalo sa binibining Pilipinas. Nakikita niyo yung mga galawan ng mga DDS na anti Marcos ha. Ah? Pare-pareha sila para silang concerted ang effort. Nagkakaisa sila para sirain ang ating mahal na pangulo o chismisin ang kasalukuyang administrasyon. Ito again si Mark Lopez, numero uno itong Marites eh. ES bersamin on his way out na rin. <laughs> Eto, Mark Lopez again. O, yung mga rabid loyalist. O, hindi ako loyalist, ha? Kayo na mag-analyze kung paano nyo ito tatanggapin, ha? Kasi yung dati nyo pinagtanggol siya ngayon, ang nagbabalita ng mga issue sa palasyo. Huwag DDS. <laughs> Pinanggigigilan nyo. Bakit? <laughs> Anong kaugnayan nito? E, fake news nga kayo. Martes na ngayon. Yung meeting kahapon. Meeting ng, ng ND, eh, National Grid, NGCP saka Nika, tapos PACC saka saka Interagency Against Trafficking in Person. Mga fake news peddlers nung mga to. <laughs> Another sasarot na naman. Sabi niya, if totoong mag-resign si ES Bersamin, dalawa lang pwedeng maging rason. Medical reasons or wants spend more time with family. But we are open to more possibilities. Sakit naman nun kay Atty. Trixie. Ikaw naman, sas, Rogando Sasot, tinitira mo naman ang kapwa mo DDS eh. Sinasabi mo ba sino ngaling si Attorney Trixie? Ang sabi ni Attorney Trixie, eh, nag daw siya for health reason. <laughs> Talaga nga naman Oh. No? Tapos si Attorney Bick naman, eh, nag to spend time with his family. <laughs> o nakisakay pa rito itong isang tangang si Kolokoy. Oh, may pa may pabanggit-banggit pa ng konstitusyon itong si Tangang si Kolokoy, Eh, natatawa ako dito nung debate natin eh. Eh, pilit niyang inaalala yung presumptions of innocence. Hindi niya maalala. Nakakodigo na hindi pa maalala. Tanga talaga eh. <laughs> Magkasama yata sila nitong babae na to doon sa kanilang live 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 sa TikTok, ano? Kayong mga panatiko ni Direct Yap, Huwag nyo nga i-claim na kayo'y PBBM supporter. Kayo ay supporter ni Daryl Yap. nang teteng kayo. <laughs> But anyway, nakakabobo ang mga ganitong balita. Eh kayo kasi, request kayo ng request sa akin eh. Ayoko sanang patulan to eh. Send kayo ng send sa akin ng message eh. <laughs> nakakabobo, di ba? Pero gustong gusto ninyo, daming nanonood sa mga ganitong topic. Ewan ko, bakit ganon? But anyway, maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay ano yan fake news ang lahat na kumakalat until such time na yan ay mangyari huwag tayong maniniwala sapagkat ang mga anti Marcos forces ngayon hinahangad talaga nila ang hindi maganda para po sa ating mahal na pangulo sinisikap nila na pabagsakin si pangulong Bongbong Marcos para iupo itong si Vice President Sara Duterte na hindi mangyayari Tandaan ninyo, sa 2028, hindi ko iboboto si Vice President Sara Duterte pag tumakbo ito sa pagka-presidente. Hihimukin ko na tumakbo si First Lady Liza Marcos. Ayoko na rin kay Senator Amy Marcos. Ano? Kapatid niya, di niya mapagtanggol dito sa mga tao na ito na ipinakita ko sa inyo. Kasakasama niya pa. ba? Diba? Dapat pagkakapatid mo, blood sticker thicker than water, ika nga. Tapos associated ka dun sa mga kumakalaban sa kapatid mo. Ayoko na sa iyo, Senator Amy Marcos, ano? Hindi ako loyalista eh. Pasensya ka na. Pero hindi ako nagagalit sa iyo, pero ayoko na sa iyo. Kay PBBM lamang ako. Huwag kayong magalit sa akin mga loyalista sapagkat hindi ako loyalista. Prangka ka lang ako magsalita. Si PBBM ang sinusuportahan ko at ang pamilya, wala nang iba. Maraming maraming salamat sa si inyo. Bago tayo pansamantalang maghiwahiwalay, eh magbabalik muna ako sa inyong mga komento. O shout out kay Ella TV, BR nagresign to support Marites. <laughs> Yaya Dab, di na ako magugulat kung ipupush nila si Direct for President. Jorlita Agustin, sila-sila na ang nagsasabong, lumuwag na ang mga tornilyo. Si Anthony Franz, natawa tuloy ako tol, tapuan doon sa salitang nakakabobo. <laughs> Totoo naman ha, nakakabobo pag-usapan itong mga chismoso na to. Ernesto Nignalad, yung isang fake news nila, baka magka ano yan, magkagan, magkanda, duling ang mga yan gaya ni Hitad kapag ka nagbilangan at mag-show force. John Castro, good morning. Si Jean Karunungan, it's a peak. Rallis Carlenga, Belly Perez, Tess Sweet. Pareho tayo tol, ayoko na din kay Senator Amy Marcos, mainam pa si Plum. First Lady Lisa Marcos. Gloria Constantino, correct. Don't be a great pretender. Dong Berdana, Berana, good day. Mabuhay din po kayo. O de Lennon, good morning. Gemma Camarines, salamat. Kay Proylan Soris, anak ng sinapaw ng puto bongbong. -bong, talaga ang mga DBS anti Marcos. Mami, best friend. Totoo yan anak. Blood is thicker than water. Fatima Pascual, same thoughts about Aimee. Pele Perez, same here. Ayoko din sa iyo, Aimee. PBBM ang family lang and family lang ako. Si Jun Castro, Basta po ako sa pamilyang Marcoses po, basta tumutulong sa bayan, hayaan mo silang magaway mga Marites. Si Nick Borromeo, same here, Mr. Tapuan, ayoko kay Sara Duterte at kay Senator Aimee, hindi ko sila susuportahan sa 2028, lalo mga DDS na Senator na re-electionist election sa 2025. Marlon Mendoza, shout out. Pero iboboto ko si Senator Aimee sa 2025. Hindi ako galit sa kanya. Ayoko lang siyang maging presidente. Kasi eh, nagpapadala siya dyan sa mga DDS na nakapaligid sa kanya. Sab Pirona, okay lang tapon. Agree ako sa iyo. PBBM supporter ako. Not a loyalist. Rose Buswego, PBBM lang tayo. Betty Bush. Si Vic Rodriguez ang nagpagulo dyan sa Malacanang mula nang nawala siya dyan. Ella TV, Cecilia Angeles Isamel, Richard Ramos. By the way, ah, mga tol, meron tayong meron tayong parating na rapol. Hindi na araw-araw ang gagawin ko. Isang araw na lang kasi walang nanonood sa atin sa araw-araw eh. Kawawa naman yung mga gustong manalo. Tapos hindi naman natin na pagbibigyan dahil hindi nila nakukuha yung tamang oras. Sa darating po na, na 26, birthday po iyan, nito pong si Leonardo Ancheta. Ano? Siya po ay nag-sponsor ng 10,000 pesos. May pasobra yon Binigay sa akin. Uh, di naman ako plastic, ano. Merong pasobra. Sabi ko, wag na tol. Eh, sabi niya, sobrahan niya daw. Kaya may pasobra. Nadagdagan tuloy ngayon yung yung aking uh, ibibigay. <laughs> Nabawasan pala yung aking iaabuno. O, kaya sa darating po na March 26, ito po ang mechanics sa kanyang birthday. Sa kaselebration celebration po ng 54,000 followers po natin. Kaya dapat sundin niyo po yung mechanics. Otherwise, hindi po kayo makakasali. o basahin ko po ha. Ah. Happy birthday Loyalista Leonardo, Leonardo Ancheta at happy 54,000 top 1 friends. Sa March 26, 2023, 1 PM Philippine time po 'yan, ay magkakaroon tayo ng raffle for the following prizes. 5,000 pesos para po sa first prize, second prize is 3,000 pesos, third prize ay 2,000 pesos at 16 consolation prizes na makakareceive po ng 500 pesos each. Bali, ang total po nitong ibibigay po natin ay 16, hindi, ilan ba? Tama, 16,000 pesos. Ano? Kasi, tama ba? 16 times 508, hindi, 18,000 pesos ang total po na ipamimigay natin. Kasi 10,000 kay kay Leonardo, tapos 8,000 sa akin dahil nakapagbigay na tayo ng dalawang libo doon sa pangako kung 10,000 pesos, di ba? Ito na lamang. Mechanics, mag-send po kayo ng private message sa aking Facebook profile. Kaya dapat isend nyo rito. Ito. Dapat mag-send po kayo rito sa akin. Otherwise, hindi kayo makakasali sa entry kasi ipapagupit ko yan. Ipaprint print namin yan. Tapos ipapagupit ko kay top wife o sa anak ko. Saka ko hahalungkatin ng ganon. Kung sino yung mabubunot ko, eh, yun po ang mga mananalo. O, tingnan niya natin. So far, may mga nagme-message na. Si Yaya Dab, si Joel Lastra, nag-message na. Dalawa na silang nag-file, nag-submit ng entry. Tapos meron pa sigurong iba. Kaya gawin niyo po yon Kasi kung hindi po kayo magme-message sa akin, sa aking uh, personal profile, di po kayo makakasali. Eh. oh ilagay sa message ang mga sumusunod. Tunay na pangalan, at saka Gcash or PayMaya account. Kung wala kayong Gcash or PayMaya Maya account, hindi na po nakalagay dito basta tunay na pangalan kasi ko ko naman kayo kung nanalo nalo kayo, di ba? Oh, tapos share and follow Top 1 our Cream. Saka tandaan niyo to ha, ah. during live stream natin ibibigay ito. Kapag ka nabunot ko yung pangalan niyo at tinawagan ko kayo, hindi niyo sinagot ang telepono, I am sorry. Ibibigay natin sa iba no? Live natin ibibigay ang premyo. Nang sa ganun hindi po tayo ma-fake news. Kaya please share and follow Top 1 R Cream. O, puntahan niyo na lamang po ito. Yung schedule po natin. Nang sa ganun eh tingnan natin baka may magdagdag pa diyan. <laughs> Kasi ang daming nagme-message sa akin na gusto nilang tumulong. Ayoko lang talaga tumanggap eh. Bakit ako hindi tumatanggap mga tol ng mga donasyon-donasyon? Kasi nagkakaroon ng isyo kinalaunan. Ang reason is Sumbatero. Ayoko ng ayoko sa lahat ng Sumbatero. Ako hindi sa pagmamayabang sa inyo, marami na akong natulungang tao, pera, kakayahan ko at kung ano pa. Hindi lang nalaladlad sa harapan ng publiko. Ngayon sinasabi ko para lang i-point out na ang pagtulong hindi dapat natin sinusumbat. Ano? Pag tayo ay tumulong, let it go, let it go. 'Di ba gano'ng kanta? Ano ba 'yon? Yung sa uh, sa uh, parang tungkol sa yelo yata 'yun na maganda cartoons, no? Anong anong title ng pelikula na yun? Nakalimutan ko. Parang gawa ng Disney 'yun eh. Oh, pag tumulong tayo, wag tayong manunumbat. Ano? Ganun lang po 'yon. Kung naitulong mo na 'yan, hayaan mo na. Let it go. Ganun na talaga 'yon. Huwag mo nang intayin Do not expect something in return kapag ka ikaw ay tumulong.